Welcome sa Daily Book Club. Ako si Day at dito ko sinasummarize ang mga non-fiction books in Taglish. Today, I'll be summarizing one of the more popular self-management books. Shout out kay Juan Eduardo for requesting this. Salamat, sir. Yung alam ko, na-publish itong libro na to noong pinanganak ako. So alam ko mga basta relevant pa rin siya hanggang ngayon. So today's book is The 7 Habits of Highly Effective People by Stephen Covey. Covey? Basta. Anyway, kagaya ng sinabi ng title, ito ang mga habits para maging effective tayo. I-explain ko siya isa-isa. 1. Be proactive. 2. Begin with an end in mind. 3. Put first things first. 4. Think win-win. 5. Seek first to understand, then to be understood. 6. Synergize. 7. Sharpen the saw. So simulan natin sa unang habit. Be proactive. Ano ang difference ng tao sa hayop? Ang mga hayop ay nagre-react kung ano yung nangyayari sa paligid nila. Wala silang choice, ganun sila ginawa eh. Kung gutom sila, hanap sila ng pagkain o kakain sila kung ano-ano nandyan sa paligid. Tayong mga tao naman ay kayang mag-reflect sa isang pangyayari bago tayo mag-react. We can even reprogram ourselves to respond in a specific way if we want to. Kung gutom tayo, ang dami natin pwedeng gawin. Pwede tayo kumain, magluto, mag-order, or hindi tayo kakain kasi diet tayo. Ang ibig lang sabihin nito is kaya natin i-influence ang mga pangyayari sa paligid natin. Pero kahit may capacity tayo to be proactive, marami pa ring taong pumipili na maging reactive at inaalaw nila ang mga external circumstances to affect their behavior and emotions. Halimbawa, bad mood ka kasi biglang umulan o pinagsabihan ka ng boss mo. Most of the time, ang mga maririnig mo sa taong reactive ay, di ko naman kasalanan eh, wala akong magagawa. Pero ang mga taong proactive, they choose to take responsibility of their lives and conscious sila sa mga kanilang behavior. Maririnig mo sila magsabi ng, decision ko na try natin hanapan ang solution nito. Mas mauunawaan natin ito by drawing 2 circles. One outer and one inner. Ang outer circle ay tinatawag na circle of concern. Ito ang mga bagay na wala kang control over. Presyo ng kuryente, yung panahon, yung ginagawa ng gobyerno. Yung inner circle naman ay ang circle of influence. Ito yung mga pwede mong i-control. Ang mga proactive na tao ay nagfo-focus sa circle of influence, working on things that they can actually control. So ang result nito is lumalaki ang circle of influence nila. Ang mga reactive na tao naman ay nagfo-focus lang sila sa circle of concern. Stress sila sa mga bagay na hindi nila mabago o makontrol. And ang resulta nito ay ang pagliit ng circle of influence. Being proactive is a powerful habit. Power. Tingnan natin si Viktor Frankl. Nung nasa World War II German concentration camp siya, kahit kinokontrol ng mga gwardya ang lahat ng nangyayari sa buhay niya, pinili pa rin niya kung paano siya mag-react sa sitwasyon na yun. Inimagine niya na malaya na siya at nagtuturo siya sa mga estudyante niya kung ano yung mga na-experience niya dito. And ito yung nag-inspire sa mga tao sa paligid niya, pati na rin yung mga gwardya na nandoon. So ang sinasabi lang dito is meron tayong power to decide kung anong pwede mangyari o gagawin bago ka mag-react sa kung anong nangyayari sa'yo. Kayang-kaya, i-change ang behavior mo. Kung gusto mo try gawin ito, try this 30-day proactivity challenge. Kahit sa bahay, trabaho, or school, when you catch yourself blaming someone or something external sa mga problema na na-experience mo, remind yourself na ang issue ay yung reaction mo sa problema na yon. Ang sakit. Hanapan nyo muna ng solusyon bago nyo sisihin ang isang tao o bagay. Then soon enough, lalaki ang circle of influence mo at tuloy-tuloy ang pagiging proactive mo. Second habit, begin with an end in mind. Pag gumawa ka ng isang bagay, ginagawa mo siya ng 2 beses. Isa sa isip mo at isa as an action. Kung gusto mong gumawa ng bahay, malamang i-visualize mo siya at ipaplan mo. Pag hindi mo ito ginawa at gumawa ka lang ng bahay, sobrang gastos nito at ang daming problema na mangyayari. The better the mental picture of the action, the better the execution would be. Ito yung tinatawag na visual anticipation. Ito ay nagagamit sa maraming bagay. Athletes are known to do this. Visualize nila kung how they will start their first move until paano sila mananalo. So take time to visualize. Sabi nila, mas productive daw mag-visualize kaysa sa mag-worry about the things that could actually go wrong. Ang actionable step dito ay try to think about an upcoming project. Ano bang pinaka-desirable na outcome? Isulat ito, pati na rin ang mga steps kung paano mo i-achieve ito. Hindi lang ito applicable sa projects natin. Applicable rin ito sa buhay natin. Pikit ka, imaginein mo na patay ka na in 3 years. Sino yung mga nandun sa burol mo? Ano yung sinasabi nila? What kind of person do you want to be remembered as? Unfortunately,
marami sa atin ay may goals na hindi talaga importante sa atin. Kasi we never took time to define them properly. Ito yung difference sa pagiging efficient at pagiging effective. Efficient, getting maximum amount done in the shortest period of time. Wala namang masama dito, pero kung hindi natin alam kung bakit natin ginagawa ito, sayang lang ang effort. Parang umaakyat lang tayo ng isang ladder na nakasandal sa maling pader. Umaakyat ka, pero mali naman yung inaakyatan mo. Ang effective ay umaakyat ka sa ladder na nakasandal sa tamang pader. Alam mo yung pagtutunguhan mo sa buhay. Ang actionable step dito ay balikan mo yung visualization ng burol mo. At gamitin mo ang mga sagot mo kanina para gumawa ng personal mission statement. It's what kind of person you want to be, what you hope to achieve, at mga basic values and principles na kasama dito. Para siyang compass na nagbibigay ng direksyon at security at tumutulong sa pag-a-align ng mga ginagawa natin sa buhay. Of course, yung mission statement, hindi ito nagagawa ng overnight. Kailangan ng isulat, i-revise ng i-revise, at i-review ng i-review. Third habit, put first things first. Time management ang tawag dito. Paano ba malalaman kung ano ang importante? Pwede natin gamitin ang importance and urgency matrix. Unang quadrant ay ang important and urgent. Yung kailangan gawin ngayon, deadlines, tasks. Second quadrant, important but not urgent. Katulad ng pagsusulat ng mission statement, building important relationships, or planning for the future. Third quadrant, urgent but not important. Nakikichismis ka sa Facebook habang nagtatrabaho ka. Fourth quadrant, hindi important, hindi urgent. Aksaya lang sa oras ito. Ang pinaka-importanteng quadrant dito ay ang second quadrant, important but not urgent. Ito ang mga bagay na may positive impact sa buhay nyo. If you work on quadrant 2, important but not urgent, mababawasan ang mga nangyayari sa quadrant 1, important and urgent. Ang actionable step dito ay, ano ba sa quadrant 2 ang napapabayaan mo? Something that would have a really big impact pag ginawa mo ng mabuti. Isulat at mag-commit na gawin ito ng mas madalas. Fourth habit, think win-win. Most of the time, pag nag-interact tayo sa mga tao, feeling natin na ito ay isang competition. Dapat may nananalo at may natatalo. Pero situations in life don't need to be competitions. There can be a win-win situation pag nag-effort tayo towards it. Minsan, hindi natin naiisip na kahit yung win-lose situation na ikaw yung mismong nanalo, lose-lose pa rin siya in the long run. Pag lagi tayo nag-iisip towards win-win, marami ang mga positive relationships ang mabibuild natin. Ang importante para makamit ang win-win ay ang communication. Para makahanap ng solution na maganda para sa lahat. Yes, hindi ito madali kasi kailangan ng sensitivity and patience sa mga taong involved dito. Ang reward naman dito, pangmatagalan. Positive relationships at mutual trust sa isa't isa. Ang relationship ay parang isang emotional bank account. The more time, effort, and good you put into it, the balance of the account grows. Pag healthy ang balance ng account, nagre-reflect ito ng increasing trust between the two parties. Mas magiging flexible ang isa't isa sa mga miscommunications at mas madaling masosolve ito. So, paano mag-deposit sa emotional bank account? Mga halimbawa ay paghahanap ng win-win solutions, sticking to promises, or listening empathically. Ang withdrawal naman ay opposite. Nag-aaway para sa win-lose solution, breaking promises, or hindi nakikinig. Another way to deposit is lagi tayo nagme-maintain ng personal integrity. Anong ibig sabihin nito? Maging loyal tayo sa mga hindi present. Never bad-mouthing others or revealing whatever they told you in confidence. This will show sa mga taong nasa paligid mo at that moment na you can be trusted. And isa sa mga pinaka-importanteng way to deposit is to try to really understand people. Para malaman mo ano yung mga kinoconsider nilang deposits sa mga emotional bank accounts nila. Pag may mali kang ginawa sa isang tao, ito ay withdrawal sa emotional bank account. Ang pwede mo gawin? Apologize sincerely. Yes, kailangan ng strength and character para dito. Pero people are usually happy to forgive pag nakita naman nila na sincere ka. Ang actionable naman dito is look at the relationships that you have right now and see kung saan mo gusto mag-develop ng win-win mentality. Put yourself in their shoes and isulat ang mga bagay na win para sa kanila. At pagkatapos ito, isulat mo rin yung mga magiging wins para sa'yo. From there, pwede mo na tanungin yung taong yon kung gusto nyo maghanap ng mutually satisfactory agreement. Fifth habit, seek first to understand, then to be understood. Isipin nyo ito. Nasa doktor kayo at ini-explain mo yung nararamdaman mo. Dok, kasi yung tiyan ko, ilang beses na ako. Okay na yan, gets ko na, ito na reseta. Or paano pag pumunta ka sa optician, para kumuha ng salamin,
Tapos ito yung sasabihin sa'yo. Oh, ito, salamin ko. Gagana rin to sa'yo kasi gumagana sa akin. Of course, di mo sila papaniwalaan o papakinggan. Most of the time, we act the same way when we talk to others. We don't really listen to them, but instead, project our own situations and come up with quick solutions na piniprescribe natin sa kanila. And ang kailangan natin ay ang empathic listening. It's always good to ask yourself, am I listening kasi gusto ko mag-provide ng sagot? Or am I listening para maintindihan ko yung taong kausap ko? Empathic listening is trying to understand a person's way of thinking so you can understand them intellectually and emotionally. According to experts, our words are 10% of our communication. Sounds and intonation, 30%, and body language is 60%. Dapat hindi lang salitang pinapakinggan natin pag empathic listening. Kailangan pansinin din natin yung feelings, emotions, and meaning behind them. Actionable step. One way to practice this is to observe a conversation without listening to their words. And ask yourself, ano yung mga emotions na naku-communicate nila? Yes, it takes time and effort to master the skill, but it's worth it. What people really need is a listener before they consider opinions and advice. 6th habit. Synergize by treating others with openness and respect. Habits 1 to 5 are what prepares us for synergizing. Ayon sa author, ang synergy ang highest activity in all life. Makikita natin sa nature ito. O yung mga plantito at plantita dyan, if you plant two plants close to each other, nagko-commingle yung mga roots ng mga plants so that the soil quality will become better and as a result, magiging mas maganda yung growth nila kaysa sa mag-plant kayo separately. Ito ang sinasabi na two heads are better than one. Mas maganda yung output ng dalawang tao working together than dalawang tao working separately. The whole is greater than the sum of its parts. So pag dalawa kayong working on the same thing separately, it's 1 plus 1 equals 2. Pero pag dalawa kayo nagsisynergize and working together on the same thing, it's 1 plus 1 equals 3 or more. Most of the time, it's the differences that hinders us from working together. Pero yung differences na yun ay ang susi para maghanap ng bagong solutions to old problems. Dahil iba-iba yung mga experiences, educations, and upbringing ng mga tao, if you learn to embrace those differences, respect each other, and work together, you'll be able to build on strengths and compensate for weaknesses. Here are some things to remember for synergy to happen. Common vision, be different, have a sense of self, stay open to new ideas, embrace trust, listen, respect, and accept that the better way might not be your way. Ang actionable step dito ay make a list of people who you have a difficult time discussing things with and think about their views. If you were more confident and open-minded, ano yung mga synergies na pwede mangyari? At ang 7th habit ay ang sharpen the saw if you want to keep sawing. Halimbawa, karpentero ka, nalagari ka ng lagari at hindi ka tumitigil para patalasin ang iyong lagari, hindi ka makakaputol ng kahoy na maayos. Pareho lang ito sa atin. When we don't take a pause to take care of ourselves, lahat ng ma-achieve natin ay baliwala lang. Hindi mo ma-enjoy ang mga habits na na-develop mo na. Meron tayong 4 dimensions of well-being. Staying healthy physically, spiritually, mentally, emotionally. Physically, eating right, exercise, spiritually, meditating, praying, mentally, reading, journaling, or organizing, emotionally, building positive relationships, and understanding. We have to consciously make time for these things para mag-recuperate at mag-recharge. Marami ang nagsasabi na walang oras para dito, pero in the long term, sobrang essential ito para sa effectiveness and sustainability ng mga ginagawa natin. Ang actionable naman dito is to write down the different things that you think can contribute to the 4 dimensions of well-being. Then pick one activity in each of the 4 dimensions to make it the goal for the week. Tapos, i-evaluate nyo ang performance ninyo. This will help you to be balanced in all the 4 areas. So yun yung mga 7 habits. 1. Be proactive. 2. Begin with an end in mind. 3. Put first things first. 4. Think win-win. 5. Seek first to understand, then to be understood. 6. Synergize. And 7. Sharpen the saw. At yan ang summary ng 7 Habits of Highly Effective People by Covey. And congrats for making it to the end. And para malaman ko kung sino-sino kayo, comment the smiley face down below in the comment section. So ano yung thoughts nyo sa librong ito? Ano ang main takeaway nyo na pwede nyo na i-apply? Pag-usapan natin. If you found this video helpful, please like, share, and subscribe. And don't forget to click the bell icon para malaman nyo kung may bago na akong summary. At kung naging interesado kayo sa librong ito, try nyo basahin kasi mas marami kayong matututunan. See you sa susunod na episode ng Daily Book Club.